make me weak inside. Girl, you leave me restless, but it's okay. You are my survival. Now here you stay. DJ Marky Remix. Every time I breathe, I take you in. My heart beats again. Baby, I can't help it. Keep me drowning in your love. Every time I try to rise above, I'm swept away by love. Humongous Mix Club at Radio FM. Keep me drowning in your love. Baby, I'm a drifter, let it lie. 'Cause I am no safety, floating freely in your arms. I don't need another lifeline. It's not for me. It's only you who can save me. So you see. DJ Marky Remix. Every time I breathe, I take you in. My heart beats again. Baby, I can't help it. Keep me drowning in your love. Every time I try to rise above, I'm swept away by love. Baby, I can't help it. Keep me drowning in your love. Humongous Mix Club at Radio FM. DJ Marky Remix. Donoso, the third. Rude boy, live in the place.
Donoso, the third. DJ Marky Remix. Donoso, the third. DJ Vic Donoso, the third. Donoso, the third. Most in demand and best looking DJs in Dumanga. Ladies, get ready for DJ Vic Donoso the third. Grupo mo! TMC Net Radio FM. Ay abaw kanami sa mga idik mo pre ba? Ka mga tambok kanami sang lawas kag ka mga pagsik. Grabe ang kaon ho samtang ginahimas mo ang lawas. Siyempre pre ginapili ko gani ba kadahon ang mga matambok. Ti ang akon pag ginasagod yung mga sapat. Tanaw ba pre ang baboy ko ho? Daw ikaw gidang katambok. Kag ang akon mga kanding ho. Birthday gidya katambok. Aba pre daw ginapabati-batian mo ko ha. Maayo pa guro pre mabakal man ko idik. Sagudon ko para sa birthday ni Yado mo. Labay ba akon pre sa din ka nagbakal? Dito ako pre nagbakal sa tatang Hinrelisa Livestock Farm. Magluwas sa mga idik nga ilang ginabaligya pre. Nagabaligya man sila sang kanding, baka, manok kag iban pa. Gali pre ti okay makadto ko subong pre. Sige pre ay dali lang bala pre. Imbis nga idik kong ginahimas mo, nga ado akong ginahimas mo man. Ay ano bi pre? Ay kagwapo abi sa imo. Tatang Hinrelisa Livestock Farm. Nagabaligya man sang idik kag mga fighting cock. Makita sa Barangay Bubog, Sibunag, Gimaras. Para sa mga gusto mabakal, magkontak lang sa cellphone number 0997-4691977. Tatang Hinrelisa Livestock Farm. This program is brought to you by A&R Odaki Snack House at Corner Regidor in Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito. Busilak Eatery sells the best tasting single and double in Dumangas. Located at Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. and Mrs. Bernard June and Angeli Mosqueda. And Mr. Francis Kiko Tamisen of Green Barley. Lo, dogo paluyo ka haw, anong natabo? Ay sos, apo, lapyo gid ako sa bilog nga adlaw nga obra sa uba, kag daw ginahiraban pa ako. Ahay, nairaban ka galing lo? Tita na upod ta, para magpagsik man mga tuhod mo. Sa diin kita makadto. Mangal, double kita lo, dra sa may Busilak single and double. Sa may Burgos Street sa Banwa Blasang Dumangas. Antes ka bala magliko paridor? Ati, sige, tara na apo, dilawan ta. Bao, kadabit gid man gali sang single and double sang Busilak ro. Abi, pwede ka dugang sa kaldo. Ang Busilak Single and Double. Yara namtang sa Burgos Street sa Banwasang Dumangas. Para sa mga orders and reservations, mag-contact lang sa 0929-3251-150. Busilak Single and Double. Busilak Single and Double. Owned and managed by Mr. Bernard John and Angeli Mosqueda.
Daw katigas ang bumuwaw. Oo, gani apo. Ay, sus kapudlay kung nagkakatigulang ka na. Kanaamo lang siya kinabatsag sa lawas kag puro na lang kita si di maintenance. Hindi ka na magproblema sa bulong mo kay may bago nga butika diri sa Dumangas. Ang SJ Med Pharmaceuticals bala, nagabaligya sila sang dekalidad kag barato nga mga bulong kag nagahatag pa sila sang 20% discount kag para sa maintenance sa mga senior citizens kag person with disability. Sige apo, tara na babakal kita para ag makuha na ka discount. Ibakal, tatuloy to sa badwa ho. SG Med Pharmaceutical, located at Binapur Street, Dumangas, Iloilo, in front of Town Plaza. Owned and managed by Mrs. Josephine Lobaton. Nagabaligya man sa mga dekalidad ng mga bulong, dealer and distributor. Kag nagahatag man sang 20% discount sa mga senior citizens and persons with disability. SG Med Pharmaceutical. SG Med Pharmaceutical. What's up? This is Avril Lavigne. Hey, yo, this Ja Rule. What's up? This is Justin Timberlake. What up, this V.2? Hey. This is Ashanti. What up, it's Jay-Z. Hey, this is Jennifer Lopez. Yeah, what's cracking, y'all? It's your boy Fabulous, and right now you're rocking with my dog. DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso. The third. Dumangas Mix Club. Mix Club DJs. Bringing you the hits. Number 1 dance mix radio in the Philippines. This is DMC Net Radio FM. Streaming live from Dumangas, Iloilo, Philippines. And powered by our hottest DJ Vic Donoso III. Katropa mo. Welcome to DMC Net Radio FM Dance Party Mixes on Nonstop Online Disco Party on YouTube. Spinning the hits is DJ Vic Donoso III. Grupo mo! Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number 1 choice. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number 1 choice. Okay, oras sa Pilipinas. Oras sa DMC Net Radio FM. Okay, alas 7:22 na sa gabi. Okay, 7:22 in the evening. Kumusta natin naman gabi mga kaparty? Okay, welcome naman sa ating program kada gabi. This is DMC Net Radio FM Dance Party Mixes. Okay, ang DMC Net Radio is the one and only dance mix channel diri sa Dumangas. No? Sagid kamay ad nga gabi sa atong mga kagrupo nga nakatutok sa aton nga Facebook Live. No? Kag naga-broadcast kita live diri sa may Dumangas, Iloilo, Philippines. Kag mabatian kita siyempre sa bilog nga kalibutan. Labot kita sa bulan. Labot man kita sa bituon. Yeah, sa mga sityo sang bakong, okay? Okay, so nagahimos-himos sila sa ilang mga panyapon. Okay, hopefully nga inyo da panyapon na maayogid na. So, be sure nga ang inyo ginakaon na balanced diet, no? Hindi man kinahanglan nga damo atong kaunon, kahit kung damo atong kaunon, siyempre, himo mo lang siya nga fats or fats nga accumulated fats atong lawas kag kung magkaedad na kamo. Kabuday na kwaon, no? So, kung ako sa inyo, kaon ka mo damo, kamo. Hindi ka magkaon damo, no? Inom ka mo damo, no? Inom ka mo tubig, no? At least 8 glasses of water kada adlaw, no? Pero kaon niya, kung pagkabusog nyo, hindi na ka magkaon damo. Kahit yaman yapon na, masupot mo na ng fat sa lawas, kag mahimo nga problema sa uli kung magdako ka mo. Okay, so once again, welcome sa itong program. This is DMC Net Radio FM Dance Party Mixes. Kag kaupo niyo si DJ Vic Donoso III. Okay, malive-live kita na samtang taway pa aton nga kabuhi, no? Kaya medyo daw taway pang kabuhi nato. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number 1 choice. Okay, pero anytime kita kabalo, basta dasong adlaw, sako naman ako, no? Pero basta Sabado, so sigurado taway ako, boss, no? Okay, boss, kita gali name that yan promo. Sa gusto mag-join boss sa atong name that yan promo. Tambay ko boss sa live ko alas 6 hasta alas 9 sa gabi, no? Or 7 to 9 siguro. Kaya tibasig late ako boss mag-open.
Okay, so may name that yun promo kita, may 15 songs nga ipapakot sa inyo. Then ang pinakadamo nga mapaktan, no? So may load ka mo nga 200 nga Gcash, no? Then base may mga sponsors pang kita boss nga raffle promo. Sa mag-like sa aton nga Facebook Live ka or mag-share sa aton nga Facebook Live, may ara kita nga raffle promo. So depende pa na boss may sponsor. Pero sigurado boss nga may ara kita nga name that yun promo boss na para daw exciting ato nga pagtanaw, no? Samtang ka mo na nagapamusi-musi sa inyong mga balay. No, kay wala ka mo kalagaw, kay wala may naghahagad ni mag-inom sa inyo. Okay, dala na sa kamo sa inyo anay balay, okay? Acknowledge na to, siyempre nakatutok sa ato sa bunga gabi. Okay, unang nga nagtamo sa akon si Tintin Alistin or si DJ. Okay, si DJ Agustin sang Iloilo Mix Club, no? Member man sa Panay Mix DJs, no? Si DJ Agustin dala sa may Dueñas Iloilo, no? Good evening, Sir Vic. Nyapon kita dala pamati sa mga music playlist mo. Okay, so thank you so much, good. DJ Agustin, isa man sa mga sikat nga remix maker diri sa Western Visayas, no? Salamat sa pagtamo. Of course, ang Roldan Stainless Steel and Fabrication. No, thank you so much sa pagtamo. No, si good evening, Sir Vic. Si Roldan dala sa may I think Ilya First ka man. Ilya First, no? Okay, Ilya First siguro Dumangas, Iloilo. Thank you good sa pagtamo. Okay, kasi siyempre man ang founder founder sang Dumangas Music Production. Okay, ari man naman ako DJ Vic, pa-shoutout naman. Okay, si DJ Edgar, no? Edgar Vinafes, diri sa may Dumangas, no? So, tamay-tamay ka lang da, basi may pa-shoutout ka na pangbutan na no? Of course, si DJ Rex Langrio, no? Muro mga sikat nga mga DJ ang aton nga mga viewers sa buong gabi, no? Mga sikat nga mga DJ sa Panay Island, no? Sa may Iloilo. Salamat kayo sa pag-support sa ako niya Facebook Live. Ang balya mayang gabi, Sir Vic. Ako like was man si Imo. Kung di ko man nag-ula-ula or nag-shot-shot or nag-pulupanyapon, no? Thank you so much with DJ Rex Langrio. Okay, din of course si Sir Rogelio de Larmente Arcelon dito sa may barangay Talusan Dumangas, no? Ako nga BFF. Okay, ayos na yan. Mayang gabi everyone. Sige, mayang gabi madasi mo, Sir Rogelio de Arcelon Jr. ang siyempre ang gwapo nga principal or school head sa Ermita Elementary School. Salamat kid sa pagtama kay Sir Rogelio Arcelon Jr. Okay, tamay-tamay ka lang da, no? Basta may pa-shoutout ka kay ang akon nga Facebook Live. Kung hindi man siya subong damo. Pero sa akon nga replay sa akon nga Facebook Live damo, no? Kay labot. Kaya ang akon subong mga viewers nagapanyapon pa. Pero iban sa replay nagatamo kay akon nga program wala sang intellectual property. So wala gina-block, wala man gina-delete ni Facebook. So but sining ko malawagan ka mo diri. So lifetime ka mo malawagan as long ara pang akon nga Facebook. Then siyempre ipa-quad ko siya gina-upload ko sa ako nga YouTube channel. Na ako ng mga program ara sa ako nga YouTube channel. Paki-check lang sa ako nga YouTube channel nga DJ Vic Donoso Editor, no? So kung nalawagan ka mo diri, siyempre malawagan makamo sa akon nga YouTube channel. Okay, replay sa YouTube na akon. Okay, of course si Annabel Francisco nagatamo man sa akon nga Facebook Live dahil sa may Sitio Naluuyan, Barangay sa Dumangas. Ako na mga paryente, mga Donoso family. Salamat gid, no? Paki-share lang sa akon nga Facebook Live para tanan makakita, no? Okay, once again sa buwas gali, no? May ara ka nga name that yun promo basi Sabado kag Domingo. May ara ka mga 200 pesos nga load kung amo ang pinakadamo nga mapaktan nga mga songs nga featured song naton boss, no? Okay, boss na sa gabi kag basi sa Domingo, no? After sa Saturday Sunday, so kada weekend na ako ma-program. Kaya siyempre, balik na kami sa trabaho, no? Balik na kami sa pagka-certified bakiro. Okay, si paring Noy Pili Fiesta, no? Wala ka kaya pa rin nag-ula-ula. So, hindi pa hubog si paring Noy Pili Fiesta. All the way from Barangay Bacong, Dumangas. Kagusto niya patamyaw si Nining Morina Barolo de Aros sa may barangay Capalis, Dumangas. Kag siyempre si DJ Vinos, si Lizer Joy Rosario dala sa may barangay Bacong, Dumangas. Kag sa tanan siyempre nga mga members ng DRC Dumangas United Radio Communicators nga naka-silent monitor sa ato. Thank you so much sa pag-support. Desilian Mahinay, okay, sa may barangay sa Dumangas. Hi sir, good evening.
Okay, likewise man dala si imo na. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, salamat din once again, Lian Mahinay. Kagabal ni paring na pinipesta mayang gabi privy ka. Okay, mayang gabi man sa imo sa imong family circle. Kay to sa Roy, kay Nepora, kag the rest of your family members, no? Dinambal ni DJ Edgar, tani isa ako sa makadaog DJ Vic ba. Okay, wala problema sa intra ka boss, no? Kamang hapos ang gina-play ko. Kung hindi dayang-dayang, touch by touch, no? Turagsoy. Na mga usually mga song na play ko, boss, no? 15 ka songs sa may pinakadamo ba sa mapaktan? Siyang ludan sang 200 pesos nga Gcash. Okay, pamanggot ti pa na bisel kung wala ko Gcash. Okay, hindi na problema. I-load nato sa may Gcash, no? Pagkita ka sa mga kilala mo na may Gcash, kagdala nato i-load, boss, ang imo nga 200 pag ikaw magdaog. Hindi ma problema, katanang nga problema, may mga solusyon. Tanda naton, tanang nga problema, may mga solusyon. Bisa ng problema mo, babae, may solusyon kadamo-damo sang babae subong. Kagang iban nga mga lalaki nagapababae pa, no? So, manamba ko sa inyo, pag hindi mo makuha ang manami nga pagigugma sa tunay nga babae, nga hindi mo pag-i-try sa lalaki nga babae. Ang balila ko nung lalaki nga babae, namin na magpalangga, no? Okay, so si GC Dulaogon, was out ni Jibek. Anong ugasan ko sa imo? Anong ugasan ko? Was out ni Jibek. Virgo Disco Mobile of Tabukan, Dumangas. Okay, sa mga crew, kag sa owner sang Virgo Disco Mobile of Tabukan, Dumangas. Sigit kamay daad nga evening sa inyo tanan from GC Dulaogon. Kag sang DMC Netro GFM. Ang DMC Netro GFM is the official Netro GFM sang Dumangas Mix Club. Kag the one and only dance mix channel diri sa Dumangas. Desibong ti Dula Tarunas, isa mga sikat nga remix maker. Makabatigan niya kamo sang This is the mix of DJ Bong Tarunas. Oh, siya no? Siya na. Member sang Panay Mix DJs na. Mga sikat nga mga remix maker nagkatamo na sa akong Facebook Live. Then from Jace Fabro, magandang gabi sir. Shout out po kay Ariel Dato and Jan Corpus watching from Isabela. Okay, labot po kita sa Isabela. Okay, mayugit nga labot kita sa Isabela, no? Okay. So, bantay-bantay lang sa akong mga Facebook Live, no? So, lingaw-lingaw lang kita. Wala man yung problema kay akon nga account. Akon nga Facebook, o hindi siya monetize. So, busingon, walang halong negosyo. Purely, lingaw-lingaw lang sa mga atong ginaobra na. Gusto niyo nga buligan ako sa akon nga YouTube, kadto kamo sa akon nga YouTube channel, kag try niyo tanaw sa mga videos ko dira. Kag do not skip the ads, na para makabulig-bulig kamo sa akon nga channel. Kag support man nato ang channel ni DJ Bong sa Tarunas. Ano ganay DJ Bong sa imo channel? Ibutang ang link na i-promote nato mga channel sa mga YouTuber kag mga vlogger nga taga Iloilo. Okay, mali Edgar, no? DJ Edgar, ari ko subong DJ Vic sa istansya. Buwas pa ko da mapuli sa Dumangas. Shout out lang da sa tanan ng mga family kag mga grupo sa music, okay? Nagano kada imo nga kadamo sa mga disco dre, ara kada imo naglagaw. Okay, damo sa mga disco da sa may barangay Lakturan Dumangas. Ara dra mga grupo nato sa GLM Disco Mobile, no? Basta gusto yung do disco, kadto kamo siyempre sa Lakturan Dumangas para sa suabing audio sang GLM Disco Mobile. Okay, ambal ni DJ Rex lang Rio, one battle readers lang sir, bulong sa kakapoy. Simpre one battle lang anay. One battles, may S, no? One battles or one battle may S. Okay, ara ng Facebook ni YouTube ni DJ Bong Tarunas, na paki-check sa iyang mga content, mga battle dang iyang mga battle ng mga sikat sa mga battle songs, no? Thank you so much sa pag-share sa mga link DJ Bong Tarunas, no? Bakiling share lang dila kay wala man ibayad ang ako niya wala man bayad ako nga live. Wala ako nagapanukot sa nag-share sang link ra, no? Okay, hambal ni DJ Edgar Tani DJ Vic may sponsor pa battle sa Dumangas, no? Okay, actually ginaplanuhan na siya. So, tingnan natin kasi mga before pista battle kita diri sa Dumangas. Kay ari din mga sikat mga remix maker sa Dumangas, no? Damo sa naga-remix man diri. Kag of course ang isa man ka sa likod sang Panay Mix DJs, no? Diri ari sa Dumangas.
No, ang isa sa malikod sang Panay Mix DJs Aris Dumangas, kag siyempre ako na. Ako na. Sa nagligad naka Battle of the DJs kami diri sa Dumangas. Kag sa Santa Barbara, no? So puli hindi lang Battle of the Sound kundi Battle of the DJs gid ang ato nimo ano. Battle of the Sound. Battle of the DJs kag live mixing gid ang ato nimo ano para nga daw 3 in 1 no. Bali ko na sang damo ang makita sa aton nga mga viewers no. Okay, from Ronel Bilhira, bro, shout out lang da sa tanan nga mga tagpalamati, Happy New Year. Sige, salamat sa imo si Ronel Bilhira. Okay, sa pagtama sa akong Facebook Live, okay? Damo man di disco di JB ti ati di ang taga Dumangas ang mga damo di gwapa sa Dumangas. Kadto ka di sa balik sa Dumangas, damo di gwapa, no? Then, salamat gid from DJ Bong sa wala problema gid, okay? Kag of course si migo ko Edwin or si Champ Diluso. Mga gabi Sir Vic, no? Dia shout out lang da sa mga listeners mo sa mga taga Dumangas. Open na da ang Rose Pharmacy sa Prince Hypermart. You can assure of genuine drugs, okay? Ara ka da meet Edwin sa Rose Pharmacy. Okay, once again, so open na ang Rose Pharmacy, no? Sa may Prince Hypermart. Kag siyempre ba sa Rose Pharmacy, masaligan ang mga bulong bag-o kag siyempre nag-honor sa mga discount sa mga senior citizens. Kag iban pa mga discount kag for sure bag-o ilang mga bulong. Ito isa sa mga sikat mga drugstore or pharmacy diri sa Iloilo. Okay, paki-visit lang sa Rose Pharmacy sa may Prince Hypermart. So wala nakatultol sa Prince Hypermart. Ara lang sa may barangay Tabukan Dumangas. No kag ara dira si DJ Marco Kabuyok. Makita lang isa sa mga maintenance sila, no? Okay, malibong sa Tarunas na-miss ko gid sadto ang Battle of the DJs, no? Sige, tingnan naton basi maka third Battle of the DJs kita diri sa may kuan, sa may Dumangas, no? Okay, tingnan naton kay wala naman sang virus, COVID virus. Samtang kita gipapahimunong sa pila ka tuig. Time naman kita nga maglingaw-lingaw. Okay, so muna. Hopefully may mga sponsor kita para nga damo kita maka lingaw-lingaw siyempre sa aton nga Battle of the DJs. Okay, acknowledge nato ng mga naka Dumangas Mix Club. That Radio FM. Your number one choice. Okay, acknowledge nato nag-donate sa ilang mga reaksyon sa akong nga Facebook Live, either like or heart, no? Si Julie Biliza dala sa may Barangay Managit Dumangas. Amo ni siya ang pinakagwapa nga si Mariposa sang DRC kag Dumangas United Radio Communicators. Sa nag-donate man sang heart si Bongs Tidula Tarunas. Then of course si amigo ko Champ Diluso, si Lian Nahinay, of course si James Romo Perales dala sa may Cagayan de Oro, si Paring Noy Pilipiasta sa may Barangay Bakong Dumangas, si Annabel Francisco sa may Sitio Naluyan Barangay Sapao Dumangas, then si Nuba Bilia Altar Piña de Vera. Okay, kag si Arlene Sansait Ture, si Ma'am Arlene, no? Doon sa may banda sa Dumangas, si Face Fabro, of course si Rex Langrio, si Yel Villanueva, dala sa may barangay, dala sa may Dueñas Iloilo. Damo bala ko da amigo Yel sa Villanueva, amigo sa kwan mo? Sa Dueñas, mga teacher man, mga grupo ko sa DepEd, no? Basta makalagaw ko da, pakita ko da. Then si Kidis Espian, estudyante ko before sa may Sapao Elementary School. Thank you so much sa pagtama. Of course, si Rodon, si Mrs. Sirodo or Nerlin Sirodo, nagkatamo man sa atong Facebook Live. Kag si Jeffrey Aman, kag siyempre ang gwapong punong barangay sa amon pinalanggang barangay sa may barangay sa Dumangas. Si punong barangay Francisco Samaldeo. Okay, salamat gig Kap sa pagtamo, no? Kita nyo, grabe ako mga listeners. Kung hindi man DJ, kung hindi man mga gwapo ka mga gwapa, so barangay captain, kag mga kagalang-gala ako mga listeners, no? Okay, so liwat, so hambal ni Champ Diluso, ang YP ko Sir Vic Area Manager, under sa iya ang area ang Rose Pharmacy sa Prince Dumangas. Salamat Sir Digibec. Pero ada si YP mo sa may kwan sa Rose Pharmacy? Kaya ba sibla magkantukod ako lang ako ng kwarta piso? Nagpilita maayuan nga piso, hulumon lang, no? Pati joke ka. Okay, so once again, so kanto ka mo sa Rose Pharmacy dra sa may Prince Hypermart, sa may Tabukan, Dumangas, sa lapit ang sa may terminal, Tabukan Terminal, no?
Okay, mal ni Julie Villas, good evening, sir. Okay. Okay, good evening man sa imo da once again. So, Happy New Year na. Okay, so paki-check man sang Facebook ni DJ Edgar na siya mga yung mga remix sila ng Facebook page ng Dumangas Music Production. So, isa man sa mga grupo subong nga mga naga-remix diri sa may Western Visayas, sa may Iloilo. Kaga siyempre mga sikat mga remix na. Paki-check arang iyang link sa iyang sa aton nga comment section sa iyang channel ang Dumangas Music Production. Okay, so gusto mo pa shoutout, total na sa dalom. Anytime ka na pagbalik ko, so basahon na ton. Kasi may mga celebrations ka madala, may mga bunyag, kasal. Okay, mga debut, mga birthdays. Okay, siya dala na pagbulagay. Yung sabat kasi yung mga nobya. Kaya gusto may pabalo sa bilong kalibutan, yung sabat ka na. Siyempre, ibutan sa dalam kay basahon na ton. Basta gusto niyo pag-greet ang inyong mga nobya dala, nagpamati sa ato, nagasalay monitor. So, ibutan sa dalang may basaw natin karon, no? Ang mga exes, mga ex, mga sekreto ng mga nobya sa ibang barangay. Gusto niyo patamya, pabutan sa dalang may basaw natin karon. Okay, pamparing na Pilipinas sa shoutout kay Nining Morina Barolo de Aros. Kay Pre-Boyet, no? Si Pre-Boyet namon militar, no? So, doon sa may barangay Bakong. Sige, pre, salamat kayo. Diba sa akin kay Nining Morina Barolo de Aros. Kay Pre-Boyet sa may barangay Bakong. Thanks, good. Masyata, pre. Okay, may chimpo, pre, no? Pala mo naman basta may klase na limitado ng hulag ko, no? Hindi na ako pwede kalagaw kay siyempre basi makidnap ako. Makidnap ako, wala ako pang ransom. Kagakigan ako sa DepEd nga nakidnap ako yan. Dapat kay paimunong ako. Okay, may chimpo, wala problema, no? Okay, si Ma'am Tercy Ferrer Amihan, ang gwapa kag cute nga teacher sang Pulao Elementary School. Salamat gid ma'am sa Ma'am Tercy sa pagtamo, no? Okay, so once again, so butan sa mga greetings nyo kay basa akong pagbalik, no? For the meantime, mamati naman kita sa mga hataw-hataw, mga TikTok music. Okay, dito lamang sa the one and only Dance Mix channel sa Banon sa Dumangas. This is DMC Net Radio FM. Kag siyempre, ikaw po niyo si DJ Vic, the Donoso III. He was born to be wild, grew up to be wicked, walk, talk, and free to live. It's DJ Vic, the Donoso III of Mama's Mix Club. DMC Net Radio FM. You are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web. Okay, si V.2 Genio or si 116 sang Dumangas United Radio Communicators nga tama sa atong Facebook Live. Salamat kayo sa pagtamwa. Okay, once again, thank you so much good kay V.2 Genio sa pagtamuan, no? Ang balian namin tani Sir Battle of the Band, no? Okay, tanan nyo nga mga gusto, tinguan nato na, no? Basta importante kay damo di mga remix maker, damo mo di mga sound sa Dumangas. Ang sigurado giguro anay may Battle of the Sounds, may Battle of the DJs, may live remix making kita nga contest, no? Nga mga DJs na gid mismo mahimo sang ilang mga remix sa binyo
pareha sa ginhimo namon nga dati sa Battle of the DJs diri sa Dumangas sang 2015. Ito siguro mga pila na tuig, mga 8 na no. Kinahimo namon di dati nagligad no, nagpa-Battle of the DJs kami diri sa Dumangas. No, kag siyempre may mga intermission, kag pwede man siya dala Battle of the Band, okay? Okay, salamat gid once again kay 116 now si J Facto sa may barangay Bantod, Dumangas. Okay, hambal ni Champ Diloso, ni Migo Champ. Diloso, Edwin Diloso na mabisit kami ni Kagawad Alipo Jan Jucampo kung may time pa kami. Sir DJB, shout out kay Kagawad. Okay, so once again, so shout out kag happy listening man kay Kagawad Alipo Jan Jucampo. Ay naganda ako sa Kagawad last time, no? Nalipat ko siya mag pangayo blowout kay Migot Alipo Jan Jucampo, no? So di ka mo mabisit sa akon or sa iya ka mabisit? Okay, so depende na. Okay, lago-laga lang pag may time. Okay, si Ralph Asiko Dunlao, dito sa may barangay sa Pau Dumangas, nagpamati man sa aton. And of course, ang pinakagwapa dira sa may barangay Tabukan, Dumangas, sa may Tabukan Country Village, no? Ang nag-iisang si Fideline Garcia. Okay, basta hindi ka magpating gwapa-gwapa siya. Paki-click lang sa iyang profile, no? So, basta ito yung suma sa pagtamo kay Fideline Garcia dala sa may barangay Tabukan, Dumangas. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Most in demand, best looking DJs in Dumangas. Ladies, Get ready for DJ Vic Donoso the Third. Kagrupo mo. Donoso the Third. DJ Vic Donoso the Third. Masaot taya. Oo, nagani. Music na! Kayo kung walay na ba? Okay ka lang? Galopok eh. Gusto. DJ
V.2 the third. Okay, si Erwin Delfinado or si Tamtam nagatama man sa atong Facebook Live. Salamat kayo sa pagtamwa. Ginapanawagan sa tanan nga dalaga kag sultiro dira na magamat-amat na kita sa atong auditorium kay atong sugdan ang atong pabayle. Sa hindi magbayle mi ara patumbuan sagwa, kaya lang kamuda way daya kay si DJ Donoso the third ang bahala sa mga dalaga nga ara sa tunga. Mr. DJ. Umpisahin na kay masaot ta. Bayle lang wala damo ah. The public may dance. Everybody get your fucking hands up.
Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, nagatama man sa ato subong sa aton nga Facebook Live ang pinakagwapa man dala, no? Sa may barangay Palok Suol, Dumangas. No, si Judy May Bangod, no? Thank you so much sa pagtama, Judy May Bangod, no? Pinakagwapa dala sa may barangay Palok, Dumangas. Palok Suol, Dumangas, okay? Shout out sir, watching here in Liganes. Okay, nagano ko na sa Liganes? Ara ka natin mo sa Liganes nga. Damo rin sa mga mabuo sa Dumangas. Labot ka pa rin mo ya. Okay, so along-along na dala si mo, no? Si Judy May Bangod. No? Salamat sa pagdama, no? Regards sa imo da mga upod, no? Kaghalong-halong na kami sa pagpuli. Born to be wild, grew up to be wicked, walk, talk, and free to live. It's DJ V.2 the third of Mangas Mix Club. Okay, hambal ni Judy May Bangod, Drigas Colser. Sigurado ka, do senior high ka man sa may Dumangas National High School? Baka nag-eskwila? Doon sa kagilang eskwila sa Dumangas po. Abi ko nag-date ko dala, no? Okay, so once again, thank you so much, Judy May Bangod, no? Sa may Liganes Iloilo. Samtang hindi ka pa nakatulog, lingaw-lingaw na sa ating mga dance remixes. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Sa atong amahan, ipatubo ang tanong para sa ato ang kanan. Pero inyong ibaba
Kanong gihatag man sa atong amahan, ipatubuang kanong para sa ato ang tanan. Nung inyong ibabakan, inyong ibawalan, kay inyong ikaon pa to among kayutan. Ratabam pam pam ratabam pam pam, dako iyang isiabot sa dalo. Ratabam pam pam ratabam pam pam, lamig ka natural kikas kinakidahan. Rapapam pam pam ratabam pam pam, dako iyang isiabot sa dalo. Kan rapapam pam natural kikas kinakidahan. DJ Donoso, the third. DJ Dance Remix. Dumangas Mix Club. That Radio FM. That Radio FM. Dumangas Mix Club. That Radio FM. Your number one choice. Arcade music, beats by Dark Freaker. Araw-araw naglalakad sa gilid ng daan, papuntang trabaho yung iba sa eskwelahan. Sobrang init ang panahon, walang dalang payong, yung iba tumatambay lang para makisilong. Ganito ang eksena ko sa araw-araw, wala bang palamig nakatingin sa ibabaw. Gusto kong maligo, gusto kong tumalon, gusto kong sumabay sa naglalakihang alon. Tayo na tumambay sa gilid ng dagat, may dalang gitara, magkantahan at mag-shot. I-invite na natin ang mga kaibigan, gagawin natin ito kahit paminsan-minsan. Para na't naligo na tayong lahat sa dagat, magbanding, mag-trip, sabay ang mga tropa nating kiat. Ilabas ang bad vibes, palitan ng good vibes, tawanan lang ng sobra. Kwentuhang love life, mga nakaraan, ganyan ang trip nila. Tara na, tara na, tara na mga tropa. Tara na, tara na, tara na magpadagat. Dumangas Mix Club. Radio FM. Tara na, tayo na magpadagat. Tara na, tayo na. Tara na magpadagat. Tayo na, tara na, tayo na magpadagat. Tara na, tayo na, magpadagat. Tayo na, tara na, tayo na magpadagat. Tara na, tayo na, magpadagat. Tayo na, tara na, tayo na magpadagat. Tara na, magpadagat. Ready, set, go, tara na, tayo na't sumama ka. Paminsan lang ito kaya luubusin mo na. Road trip to the beach kasama tropa, wag nating kalimutan ang sugba-sugba. Boom boom ang speaker pag nag-sound trip, bomba hiwag ang dayan nasa playlist. Tara na, padagat, doon tayo mag-chill. Ilabas sa kabayo no ice para thrill. Let's make some noise, let's party na sa beach. Walang tulugan sa tropang bullshit. Matagalog ba Bisaya, wala ni pili. Bawalang dire ang mga piki. Para na't naligo na tayong lahat sa dagat, magbanding, mag-trip, sabay ang mga tropa nating kiat. Ilabas ang bad vibes, palitan ng good vibes, tawanan lang ng sobra. Kwentuhang love life, mga nakaraan, ganyan ang trip nila. Tara na, tara na, tara na mga tropa. Tara na, tara na, tara na magpadagat. Tayo na, tara na, tayo na magpadagat. Tara na, tayo na, tara na magpadagat. Tayo na, tara na, tayo na magpadagat. Tara na, tayo na, magpadagat. Tayo na, tara na. Ginapanawagan sa tanan ng dalaga kag soltero dira sa magamat-amat na kita sa atong auditorium kay atong sundan ang atong pabayle. Sa hindi magbayle ni araw patumbuan sa gwa, kaya lang kabuda, may daya kay si DJ Donoso the third. ang bahala sa mga dalaga na araw sa tunga. Mr. DJ. Umpisahin na kay masakot pa. Bayle lang lang damo The public may dance. Tayo na, tara na't magpadagat. Tara na, tayo na, tara na't magpadagat. Tara na, tayo na, tara na't magpadagat. Tara na.
Dumangas Mix Club. Net Radio FM. You are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, oras na to, alas 8:11 na sa gabi. Okay, so welcome back sa aton second hour sa aton DMC Net Radio FM Dance Party Mixes. Your number one choice. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Kung siyempre ikaw po niyo si DJ Vic Donoso Return. Okay, kanalis nato nag-donate sa ilang mga reaksyon sa akong Facebook Live, no? Wala ko pa malawag kayo na nagsampot bago lang, no? Okay, si Gmart Sosvilla. Thank you so much sa pag-donate sa imong heart sa akong Facebook Live. Then si Judy May Bangod sa may Liga de Iloilo. Siyempre ang gwapa nga taga Palocsol, Dumangas. Kag si RJ Villagracia de Chusa, no? Ang member sang Team Turbo dira sa may Roa City. No? Salamat sa pagtama RJ Villagracia de Chusa, no? So minsan mga members sang Panay Mixed DJs, no? This is Rimar Tamarusa Cordova. Okay, salamat mo sa pagtama sa akong Facebook Live. Then ang pinakagwapa man diri sa may Prok 2, no, Sitio Sinikway, Barangay sa Padumangas. Si Jumin Arcelon, no, si Joms Francis Arcelon. Okay, sa atong mga greetings, no, nag-send sila mga greetings sa atong Facebook Live. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, from DJ Edgar sang Dumangas Music Production. Shoutout liwat di DJ kay Dayday kag Tutong haha. Okay, bagong ngalan Tutong haha. Okay, kay Dayday kag Tutong. Hindi sa pagtama sa akong Facebook Live from DJ Edgar, ang founder sang Dumangas Music Production. This si RG Villagracia de Chusa dira sa may Roa City, no? Good evening, Sir Vic. Okay, so please and Ibman sa imo kag once again, so Happy New Year. No, pero man siya nag-live, no? Paki-check sa mga live sa iyang account nga RJ Villagracia de Chusa. Salamat gid sa pagtama kag pag-support. This si Nini Lampitok Buendia dira sa may abroad, no? Nauli ako, sir. Okay, wala problema. Balila ko, no? Late is bitter than pregnant. Pati late is bitter than ever. Nabisan ulit, wala problema. Kag bisan ulit ka mo, pwede nyo ma-preview ang aton nga Facebook Live. So pwede ma-play ka ron, ha? Mas marami gani kong preview na. Kaya wala nag-buffer, wala nag-chipmunk aton nga audio, no? Manotice nyo ba si nag-chipmunk ang aton nga audio? So yan asang Facebook kapakanan. Kaya kita-situate niya wala kita sang copyrighted or issue sa copyright, no? So ginahimo niya, chipmunk niya mga isa, ginabalik mas sa normal. Pero sa preview natin karon wala na problema. Back to normal aton yung mga audio, no? Then later on, ako niya Facebook Live, i-upload mo ka sa YouTube ko, no? So pwede niyo ma-preview sa YouTube sa ako nga channel nga DJ Vic na nasa the third. Okay, from Gmart Sosvilla, Happy New Year, Idol. Okay, likewise man na sa imo. Kag sa imo na family circle, no? Then, kakadlaw si Nini Lampitok Buendia. Okay, so still nagkatama sa ato si Roldan Steel Fabrication. Then si Nini Lampitok Buendia, of course si paring Noy Pidi Fiesta. No, sa ako na 4,000 ka mga viewers subong, no? Sa ako mga viewers in and out, nga mga busy mga kamudera. Kag siyempre, okay lang balik-balik ka man. Wala sang bayad ang magtamo sa akong Facebook Live. Kag siyempre, pwede ka mo maka-share sa aton nga Facebook Live. Kaya wala mang problema mag-share. Kaya wala mang bayad mag-click sang share sa aton nga sa inyong Facebook, no? Okay, pag-check lang sa inyong mga tools sa inyong Facebook. Pag-check lang kung pwede ka mo ka-share. Masibla hindi ka mo kabala mag-share iyan. Wala nag-share ang inyong Facebook. So, i-check nyo, click ang share sa akong live, no? Then naman ni Nini Lampitok Buendia, shout out sa boyfriend ko si George. So Buendia,
Sang barangay Talusan Dumangas. Okay, so salamat gid nini Lampitok Buendia, no. So buot ng imong ex-boyfriend Parehas kami na kabuot, no. Masins kong person nga mabuot no sa iyang itsura sa daway maghambal. No kun daw parehas ako maghambal nga daw mabuot. Siyempre mabuot gina siya, no. So far daw wala man kami may nabalitaan nga daw something wrong na. Daw mabuot man na siya, no. Pag siyempre hindi ka man na in love sa iya kapag hindi siya mabuot. Okay, once again, so gusto ko lang liwat i-plug in, no? May arak boss nga name, Ditson Promo sa boss sa gabi, no? So, very boss, no? Paki-research lang sa mga songs nga mga sikat ka mga daan nga songs kaya mo na boss ang aton nga name, Ditson Promo na to, no? Para nga ma-check na ton. Okay, ma-check na ton ang or ma-check nyo kung kaya nyo answeran aton nga name, Ditson Promo boss, no? May 15 ka songs nga play. Kag of course, ang may pinakamadamo nga mansarahan siya madaog sang 200 pesos nga GCash, no? So, awat pa na ang 200 pesos nga GCash. Kung maglibot-libot ka mo sa inyo nga lugar, basta masipot nyo lang ang bilog ang mga oras nyo, hindi ka mo kakita sang 200 pesos nga GCash, no? Pero ang kwarta, pero dre sa ato niya, sa buwas, no? Ang imo nyo mamati ka mo kag mag-try mag-guess ang title sang song. Kag siyempre, madaog ka mo sang 200 pesos nga GCash ang may pinakamadamo nga naansaran ba sa gabi. Siguro mga 7 to 9 So, charge na mga cellphone nyo para nga hindi ka malubat, no? Dumangas Mix Club Radio FM. Your number one choice. Okay, acknowledge ko man na nag-share sa ako niya Facebook Live si amigo ko Edwin Diloso or si Champ Diloso. Salamat gid classmates sa pag-share sa ako niya Facebook Live. Si to James Romo Pirales nga nag-share sa ako niya Facebook Live. Sa Facebook group page nga taga Dumangas Kakun. Okay, basta gusto niyo mag-join sa Facebook group page nga taga Dumangas Kakun, paki-search lang sa Facebook ag paki-click sang join para ma-approve ka mo ni to James Romo Pirales, no, dra sa may Cagayan de Oro. Kag be sure lang nga taga Dumangas ka mo kay pag hindi ka mo taga Dumangas, syempre hindi ka mo pwede ma-approve, no. Sa kay RJ Villagracia dito sa salamat man sa pag-share sa ako niya Facebook Live. Of course si J Facto Genio or si 116 na salamat mo sa pag-share sa akong Facebook Live. Okay, sa mga wala pa naka-share, pwede pa ka maka-share kaya before ako mag-end karon ng mga 9 o'clock siguro. O kung basta hindi ko pagtuyon, pwede pa kita maka-extend hasta 10 o'clock karon sa gabi, no? Okay, mga mabuot ka mo, sir. Okay, siyempre, basta taga Talusan. Siyempre, mga mabuot. Sa ating mga estudyante, no, may siyempre break natin sa bong. Pero by Monday, may eskwela na kita. Wala na sa rason hindi kita may eskwela kaya back to school na, no? So, ready na sa inyo nga mga gamit, no? Basi ang inyo balalapis, way nag-aagi. Way nag-aagi, tahalan nyo na daan. Ang inyo ballpen, check nyo nag-aagi na. Yung mga notebook ang kompleto pa. Okay, so pag-check lang para sa Monday. Smooth na siyempre ang pagkuha na. Pa-eskwela na to. Okay, si Ma'am Maria Dimson, nag-donate man sa heart nga reaction sa akong Facebook Live. Si Ma'am Maria Dimson, ang gwapang teacher sa Bantod Managit Elementary School. Salamat ma'am sa pag-donate sa heart. Then of course, si Ria Bibit, no? Thank you so much man sa pag-donate sa imong heart reaction. Dari sa may barangay sa Pau Dumangas. Of course, regards sa imong family circle. Kay bro namon Ronnie Dunlao. Kag siyempre kay sa inyong anak si Kel Idrian. Salamat kay Ria Bibit. Bibit sa may barangay sa Paduman. Dumangas Mix Club Radio FM. Your number one choice. Okay, pasensya kung nag-glitch sa aton nga live, no? So nag-abisyo si PLDT. Hindi natin hawak ang kabuhay ni PLDT, no? So sa 300 Mbps ko rin, no? Nag-abisyo. But singon, yan ang problema, no? At is importante, nagabalik man. Okay, so once again, kay Bro Namo Richard Maniapaw, kay Shin Nasyungayo, kay Dinoy, okay, kay Stidler, kay sino pagkadala, mga Nasyungayo, Doliasco, Maniapaw family sa may barangay Victorias, Dumangas. Kag-advance happy fiesta
Sa may barangay Lakturan, Dumangas, no? Pista ba sa may barangay Lakturan, Dumangas? Basi nalipat ka mo? Basi may mga taga barangay Lakturan nga namista sa inyo. During sa pista nyo, chimpo na ni subong nga magbalos ka mo. Aga pa ka mabugtaw. Aga pa ka mo paligo. Fasting na ka mo nadaan na rin ka ng alas 12 sa gabi. Para buwas siyempre damon yung makaon, pati joke ka. Ang importante sa pista, banding-banding lang, no? Okay, talking about fiesta, kabulabula ka mo ang fiesta, amo ni siyang kinaiya naton, naging mana pa nato sa mga katsila, no? So, almost 300 years, nga pagsakop sa mga katsila sa aton, isagid ka kinaiya, kag mga tradisyon sa mga katsila, nga na inherit na to kag nasuno, no, ang pag-celebrate sa fiesta na. So may mga person na nagapating kung ikaw nagapagrasya sa fiesta. Dumangas Mix Club Net Radio FM. Okay, may mga person nga nagapating kung ikaw nagapagrasya sa fiesta. More nga grasya nga nagabalik sa imo, no? So may mga araman nga person nga medyo maruri iya, gusto iya mamista lang. Pero wala iya nagapapista, no? So depende sa kinaiyasan tao. Pero kabalabala ka mo nga, siyempre namba ko na kaina, nga ang fiesta naton sa mana naton sa mga katsila. Sa 300 years nga, sobra 300 years nga pagstay sang katsila sa Pilipinas, siyempre ang pag-celebrate or pag-conduct sa fiesta, isa sa mga na kuha sa ila, no? Okay, kaya pamaagi sa mga katsila nga mag-isa kita paagi sa isa ka reliyon, no? Okay, sa nabalan naman naton nga ang Kristyanismo. So ang mga katsila nagdala diri sa Pilipinas. Kaya before sang nagkadtong katsila, alain ang mga reliyon sa mga Pilipino. Pero sang pag-abot nila sa Pilipinas, gi-introduce nila ang Kristyanismo sa Pilipinas, no? Kag nakita nila nga dali ko no mag-isa ang mga Pilipino kung may isa ka selebrasyon nga may relasyon sa reliyon, no? Amo siyang fiesta. Kag siyempre basta fiesta gani, bala naman paminsal nato, siyempre sinadya-sadya, disco, kag kaon-kaon, no? So masadya man ang fiesta. Pero isa nisa sa mga selebrasyon nga pwede gid mag-uklab ang imo nga bulsa. Kaya hindi pwede nga magasto ka lang sa 200 or 300 or 1,000. Kundi linibo ang imo gaston kung nag-celebrate ka sa fiesta, no? Kaya once again, so happy fiesta sa may barangay Lakturan, Dumangas, buwas sa nga adlaw, no? So January 6, 2024. Okay, hambal ni Lampito Buendia, shout out sa nagpalitson kay George Buendia. Salamat for trusting, okay? Galing plano ko tani magpalitson. Galing dako ulo ko sa kabilang ng baboy, no? Kag siyempre, basta malibog ulo ko kung paano ko kaunon, no? Ang palitson guro ko mga ulo lang, para nga daw gamay lang kaunon. Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Okay, oras na to is 8:24 in the evening. Nasa umaga. Pagkataanin ko ng mga pamati sa atong mga commercial. After sini, siyempre, mga ato na mga exclusive mga TikTok. Kag, siyempre, sa pagkakaroon mga 10 o'clock in the evening na. So, pwede ko kamo maka-enjoy. Sa gusto mag-send sila mga greetings, buta na sa dalom. Kaya pagbalik ko karoon, basahon ko. Okay? Nagapamati ka mo sa DMC Net Radio FM. Dance Party Mixes. Gagaw po niyo siyempre si DJ Vic, Donoso the Third. Ginapanawagan sa tanan nga dalaga kag soltero dira na magamat-amat na kita sa atong auditorium kay atong sugdan ang atong pabayle. Sa hindi magbayle ni ara patumbuan sagwa, taya lang kamuda, way daya kay si DJ Vic Donoso the Third ang bahala sa mga dalaga nga ara sa tunga. Mr. DJ, Umpisay na kay masakot ta. Bayle lang wala na mo ah. the public may dance. You are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web.
Ay abaw kanami sa mga idik mo pre ba? Ka mga tambok kanami sang lawas kag ka mga pagsik. Grabe ang kaon ho samtang ginahimas mo ang lawas. Siyempre pre ginapili ko gani ba kadahon ng mga matambok. Di ang akon pag ginasagot ng mga sapat. Tanaw ba pre ang baboy ko ho? Daw ikaw gidang katambok. Kag ang akon mga kanding ho. Berti gidya katambok. Aba pre daw ginapabati-batian mo ko ha. Maayo pa guro pre mabakal man ko idik. Sagudon ko para sa birthday ni Iyado mo. Labay ba akong pre sa din ka nagbakal? Dito ako pre nagbakal sa tatang Hinrelisa Livestock Farm. Magluwas sa mga idik nga ilang ginabaligya pre. Nagabaligya man sila sang kanding, baka, manok kag iban pa. Gali pre, okay makadto ko subong pre. Sige pre ay dala lang bala pre. Imbis nga idik kong ginahimas mo, nga ado akong ginahimas mo man. Ay ano bi pre, ay kagwapo abi sa imo. Tatang Hinrelisa Livestock Farm. Nagabaligya man sang idik kag mga fighting cock. Makita sa Barangay Bubog, Sibunag, Gimaras. Para sa mga gusto magbakal, mag-contact lang sa cellphone number 0997-4691-977. Tatang Hinrelisa Livestock Farm. This program is brought to you by A&R Odaki Snack House at Corner Regidor in Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito. Fusilak Eatery sells the best tasting single and double in Dumangas. Located at Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. and Mrs. Bernard June and Angeli Mosqueda. And Mr. Francis Kiko Tamisen of Green Barley. Lo, dogo paluyo ka haw, anong natabo? Ay sos, apo, lapyo gid ako sa bilog nga adlaw nga obra sa uba. Kag daw ginahiraban pa ako. Ahay, nahiraban ka galit lo? Tita na upod ta, para magpagsik man mga tuhod mo. Sa diin kita makadto. Mangal, double lang kita lo, dra sa may Busilak, single and double. Sa may Burgos Street sa Banwa, Blasang Dumangas. Antes ka bala magliko paridor? Ati, sige, tara na po, dilawan ta. Bao, kadabit gid man gali sang single and double sang Busilak, no? Abi, pwede ka dugang sa kaldo. Ang Busilak Single and Double Tiara namtang sa Burgos Street sa Banwasang Dumangas. Para sa mga orders and reservations, mag-contact lang sa 0929-3251-150. Busilak Single and Double. Busilak Single and Double. Owned and managed by Mr. Bernard John and Angeli Mosqueda. Daw katigas ang ubumuwaw? Oo, gani apo. Ay, sus kapod ay kung nagakatigulang ka na. Kadaabo lang siya kinabatsag sa lawas kag ho. Puro na lang kita si di maintenance. Hindi ka na magproblema sa bulong mo kay may bago nga butika dari sa Dumangas. Ang SJ Med Pharmaceuticals bala, nagabaligya sila sang dekalidad kag barato nga mga bulong kag nagahatag pa sila sang 20% discount kag para sa maintenance sa mga senior citizens kag person with disability. Sige apo, tara na babakal kita para ag makuha na ka discount. Ibakal, tatuloy to sa Banwa ho. SG Med Pharmaceutical, located at Binapur Street, Dumangas, Iloilo, in front of Town Plaza. Owned and managed by Mrs. Josephine Lobaton. Nagabaligya man sa mga dekalidad ng mga bulong, dealer and distributor. Kag nagahatag man sang 20% discount sa mga senior citizens and persons with disability. SG Med Pharmaceutical. SG Med Pharmaceutical. Ladies and gentlemen, Are you ready for this? I'm ready to party. I'm ready to party. Party people in the house. It's party time. Let the party begin. Do you wanna party? I'm ready to party. I'm ready to party. Party people in the house. This party. You're so gonna party. Let's party. This party's just getting started. this is DMC Net Radio FM Dance Party Mixes on Nonstop Online Disco Party on YouTube, playing the best retro flashback music and the latest dance hits together with your most admired DJ, CJ Vic Donoso III. Kagrupo mo!
You are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web. Ginapanawagan sa tanan nga dalaga kag soltero dira na magamat-amat na kita sa aton auditorium kay aton sugdan ang aton pabayle. Sa hindi magbayle ni Arap patumbuan sa gwa, kaya lang kamuda way daya kay si DJ Donoso III ang bahala sa mga dalaga nga ara sa tunga. Mr. DJ, Umpisahin na kay masakot ta. Bayle lang wala gamuan. the public may dance. DMC Net Radio FM. Magandang dilag, puso ko yung nabihan. Wala nang ninanais, ligaya kang labis. Oh, magandang dilag. Sa Bida Daw Beats Club. This is the Max DJ, my Bawat lakad mo lahat
J1 Brian. Gusto kang laging makita. Nasasabik sa iyong paglalambing. Pag di nakikita, ang puso ko'y nanghihina. Na para bang pag wala ka, wala na ring saysay. Ang buhay ko rito. Walang umalis, wag ka lang lumayo. Dito ka lang sa aking tabi. Nang dumating ka sa buhay ko, pinago mong lahat, pati ang aking mundo. Binigyan mo ng ngiti at ligayang buhay. Pangako ko sa'yo na hindi kita
but things are getting harder. What am I doing? I give you the whole enchilada. Cause I know I'm my baby like I you need that Prada. You ain't like to mess with the shoes. All about knowing you want me and doing things to keep longer. Sticking together forever, watch it grow stronger. That's the way it has to be, everything proper. Keeping it always true. And no one knows why I'm into you. Cause you'll never know what it's like to walk in our shoes. And no one knows the things we've been through, yeah. You can never measure up to half of what I put you through. That's why we'll break through. And I don't care what they say. I'm gonna be. I'm gonna be. I'm gonna be. And I don't care what they say. I'm gonna be. Gets me closer to you, and no one knows. Gets me closer to you, and no one knows. That's why we'll break through. Gets me closer to you, and no one knows. That's what gets me closer to you, and no one knows. Break. Gets me closer to you, and no one knows. Break. That's what gets me closer to you, and no one knows. Break. Gets me closer to you, and no one knows. Break. Brian. And I don't care what they do. I'm gonna be. I'm gonna be. I'm gonna be. And I don't care what they do. I'm gonna be. And if my time on earth were true, and you must face this world without me, is the love I gave you in the past gonna be enough to last if tomorrow never comes? Sometimes late at night, I lie awake and watch you sleeping. Your love's been peaceful dreams, so I can never lie. Lay there in the dark, and the thought crosses my mind. If I never wake up in the morning, would you ever doubt the way I feel about you in my heart? If tomorrow never comes, will you know how much I love you? Then I try in every way to show you every day you're my only one. And if my time on earth were true, and you must face this world without me, the love I gave you in the past won't be enough to last if tomorrow never comes. DJ U1 Brian. I've lost loved ones in my life who never knew how much I loved them. I will live with the regret, the natural feelings for them, and the way we feel. So I made a promise to myself to say each day how much you mean to me. Never avoid a circumstance where there's no second chance to tell you how I feel. 'Cause if tomorrow never comes, will you know how much I love you? And I try in every way to show you every day that you're my only one. And if my time on earth were true, you must face this world without me. The love I gave you in the past won't be enough to last if tomorrow never comes. Dumangas Mix Club at Radio FM. Dumangas Mix Club at Radio FM.
Okay, oras na to, alas 9 in punto na sa gabi, no? So once again, please an evening sa aton ng mga soaking na nakatutok sa aton sa mga gabi, no? Okay, si Babes Calaor Caldina, all the way from Toronto, Canada. Thank you so much, good. TMC Net Radio FM. Okay. So once again, thank you so much kay Babes Calaor Caldina, all the way from Toronto, Canada. Then of course si Janelle Diaz, dahil sa may Dumangas, Iloilo, Philippines. Then si Cedric Almirante, no? So nagabugtaw ka pa, daw gabi na subong. Kapanyapo na. Thank you so much sa pagtama kay Babes Calaor Caldina, kay Janelle Diaz, kay Cedric Almirante, dahil sa may barangay sa Dumangas. Thank you so much sa pagtama, no? Kag nakatama mo sa atin si guwapa nga DJ sang XFM dito sa may Puerto Princesa, no? Si Sandara Villamonte. Good evening po, DJ. Okay, same mandala sa imo. Magandang gabi, Luzon, Visayas at Mindanao. Okay, so pa-request po Pikahi Bihira Chacha. Ba siguro Birahi guro. Okay, Birahi Chacha. Try ko lang karon Sandara kung may ari ko mga asaw na. Ay, abaw, kanami sa mga idik mo, pre ba? Sa mga tambok. This program is brought to you by A&R Odaki Snack House at Corner Regidor in Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito. Musilak Eatery sells the best tasting single and double in Dumangas. Located at Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. and Mrs. Bernard June and Angeli Mosqueda. And Mr. Francis Kiko Tamisen of Green Barley. You are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web. Okay, gincheck ko Sandara daw. Hindi ko makita ang Birahi Chacha. Uy, ara ko na di pero daw wala ko makita ang iyang location na. Or sige lang for the meantime, so chat sa lang na ito i-play sa mga time na, sa mga oras. Thank you so much kay Sandara Villamonte, no, sa tamang uwi. Katatapos lang po, hosting for event. Okay, may guy nag-hosting ka sa bon, no? So wala gida pa soft drinks. Okay, sikat mga DJs ng XFM dahil sa may Puerto Princesa. Si Sandara Villamonte, salamat sa pagtama, no? Thanks God at maraming salamat sa nagtiwala sa talent ko. Okay, tagpila magpa-host sa imo, magpa-MC sa imo Sandara, no? Basi bala may mga event rin sa Dumangas or sa Iloilo. So, i-recommend ta nga mag-host, no? Okay, so thank you so much once again kay Sandara Villamonte, kay Marico Cristina Yermo, sa may barangay Talas sa Dumangas, no? Maayong gabi, pre. DJ Vic Donoso the third. I-request mo na sa imo, kag sa imo siyempre nga ex-boyfriend nga si Arlie Yermo. Okay, kag belated happy birthday sa imo, no? Wala ka ginang invite, no? Pati joke, busy man ako sa mga nagligan nga adlaw. Importante nga din ang imo nga birthday. Okay, 500 per head. Oh, kada ulo 500. Busingon ko may 1,000 ka audience. 1,000 man imo nga bayad. Okay, so amo na siyang baranay Sandara per head or per transaction. Basi maputo ko siya na ba? Pati joke Di ko naman ang bayad mo, ako naman ang imo sukuti, way matanim mo, no? Okay, salamat gid kay Sandara, no, sa pagtamo sa akon nga Facebook Live. Do katigas ang ubo mo, wow? Ay, oo, gani apo. Ay, sus, kapudlay kung nagkatigulang ka na. Naamo lang siya kinabatsag sa lawas na.
Okay, no nagaloko ako nga computer, no? Like in-apply ko lang yung nagagwa. Basi kulang ni sa panyapon, no? Kaya wala pa ko panyapon. Okay, pwede min tayo apply kita sa chat para kay Sandara, no? Okay mo gani 500 per head, depende sa haba ng program. Subot sa ingon ko mag 1,000 ang audience mo. So 50,000 ang sukot mo. Muna kay per head ang imong bayad. Okay, basta sala lang ako mathematics, no? Sige, so thank you so much once again kay Sandara sa pagtamo, no? Net Radio FM. Okay, so maganda ba ko kay sa imo, no? Sa Alasore pala, sir. Per 500 per one day event, okay? So barato eh. Okay na, mas barato yung mga sukot na iban, tag 1,000, tag 1,500. So at least bisan pa, no? Satisfied mo na yung mga audience na. Pero mas manamin na kay tidamo naman ko sa imo kay affordable na. Okay, so good evening po sa mga taga-Dumangas at sa lahat ng mga viewers niyo po, okay? Salamat man Sandara Villamonte. Binakay basi may mangita ang mga kilala ko sa Manila. I-recommend ko ikaw kahit medyo barato ka manokot na.
DJ Dance Remix.
aparoy có bông trong đêm kia trong đêm mong mưa mọc tay mũi trong phong nhom cái ao cho cái lông bông bạc bông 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 bạc Like a bomber. DJ Dance Remix. DJ Richmond Remix. Mindanao Mix Club.
DJ Richmond.
Net Radio FM. Amelia, Amelia, you make me go low. It's your eyes, Amelia, Amelia. DJ Magic Man exclusive remix. Amelia, Amelia, you make me go low. It's your eyes, Amelia, Amelia. I feel so low. It's a smile. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. DJ Magic Man exclusive remix. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, oras naton, alas 9:50 na sa gabi. Kumusta da? Hindi pa, wala pa natuyo. Wala pa kamo yung bala sa atong nga hataw-hataw, sa atong nga dance party mixes. Okay, sige liwat ka may dad nga evening sa tanang nga tutok sa aton sa aton nga Facebook Live. Okay, hopefully ang tanan okay na okay gid subon, no? Samtang mo na himusi-musing yung mga lamisa, no? Okay, ba siguro subon palupad na sa ilang mga burador. Nagahuragok na. Okay, pero tiprano pa ni tulog, ah. So, kung magtulog ka mo tiprano, for sure, iyawan ka mo kaliso-liso kag makapoy magpiyong sa aton nga mga mata. So, mas manami nga matulog kita sang tamang oras, no? Pero record mo sa aton nga magtulog sang tiprano. Pero kung tama mga tiprano, iyawan ka mga liso-liso, kapuyon ka hasta maaga. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Okay, si Ma'am Regina Gicampo, na ang gwapa nga teacher sang
Dumangas Central Elementary School nagatama sa atong nga Facebook Live. Salamat gid ma'am sa pagtama, no? Sa man ka mga vlogger, content creator diri sa may Dumangas. Then also si Ma'am Gloria Kukoy or si Glo Sobrimisana. Thank you so much ma'am sa pagtama sa akong nga Facebook Live. Come and take a look out through my eyes, and you decide why people like this way. People keep fighting, telling lies. They criticize. Dumangas Mix Club Radio FM. Your number one Okay, acknowledge kaliwat na nag-donate sa ilang mga reaksyon sa akong nga Facebook Live. No, si Iado ko sa real details ang Dakotan Elementary School. Salamat gid Iado sa pagtamwa. Then si Lorraine Donasco, no, sa may barangay Managit, Dumangas. Members sang Dumangas United Radio Communicators. Salamat din sa pagtamwa. Then of course si Puna Vinis Yermo. Ako siyempre nga gwapang estudyante before sa may Sapaw Elementary School. Salamat sa pag-donate sa imong heart reaction. Dumangas Mix Club Radio FM. Your number one choice. Come and take a look out through my eyes, and you decide why TMC Net Radio FM. umiyak gabi-gabi. Walang pilit na nanginig. Okay, sa mga relasyon nga daw hindi na magwanta, no? Simple lamang inasinggitan sa tagipusoon. Gusto ko nang bumitaw. Nga katingalan, no, ang mga relasyon nila. Sa primero, do okay pa. Tapos ang uli nagpigado. Anong problema man? Ang nagulahambal nila nga pareha sa pagkaon, nga primero namit pa, pero kung sige-sige na, siyempre masumod na, no? So kaysa mas marami man nga naghidlawanay, parang pagbalikay, so damang namin ang mga nabatsagan, no? Okay, so nais ko nang or gusto ko nang bumitaw.
Okay, sa akon nga duha ka idol dra sa may barangay sa Padumangas. No, si Lia Puasan kag si Maribel Puasan, no? So, hindi lang sa pag banding-banding dira, no? Kag syempre, advance happy birthday para sa Sunday. Si Maribel Puasan, isa ko sa mga idol nga content creator man nga taga barangay sa Padumangas. Salamat liwat sa pag-invite sa ako sa mga birthday sa Sunday, na. So once again, advance happy birthday to Maribel Puasan, no? And also, salamat man kay Lia Puasan sa may barangay sa Padumangas. Dumangas Mix Club Radio FM. Your number one choice. Okay, si Ma'am Regina Iskanda de Campo. Siyempre, ang gwapang teacher sa Dumangas Central Elementary School. Still nagatama sa ating Facebook Live. Salamat kay Ma'am sa pagtama, no? So, why pa natuyo? Siguro sige pa dang imo nga imo sa imong mga videos, no? Para sa imong mga creation para i-post sa Facebook, no? Why ka naka-live subong? Okay, thank you so much once again to Ma'am Regina Iskanda de Campo sa pagtama, na. Radio FM. Ay abaw kanami sa mga idik mo pre ba? Ka mga tambok kanami sang lawas kag ka mga pagsik. Grabe ang kaon ho samtang ginahimas mo ang lawas. Siyempre pre ginapili ko gani ba kadahon ang mga matambok. Ti ang akon pag ginasagod ng mga sapat. Tanaw ba pre ang baboy ko ho? Daw ikaw gidang katambok. Kag akon mga kanding ho. Birthday gidya katambok. Aba pre daw ginapabati-batian mo ko ha. Maayo pa guro pre mabakal man ko idik. Sagudon ko para sa birthday ni Yado mo. Labay ba akon pre sa din ka nagbakal? Dito ako pre nagbakal sa tatang Henry Lisa Livestock Farm. Magluwas sa mga idik nga ilang ginabaligya pre. Nagabaligya man sila sang kanding, baka, manok kag iban pa. Gali pre, okay makadto ko subong pre. Sige pre ay dali lang bala pre. Imbis nga idik kong ginahimas mo, nga ado akong ginahimas mo man. Ay ano bi pre, ay kagwapo abi sa imo. Tatang Henry Lisa Livestock Farm. Nagabaligya man sang idik kag mga fighting cock. Makita sa barangay Bubog, Sibunag, Gimaras. Para sa mga gusto mabakal, mag-contact lang sa cellphone number 0997-4691-977. Tatang Henry Lisa Livestock Farm. This program is brought to you by A&R Odaki Snack House at Corner Regidor in Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito. Musilak Eatery sells the best tasting single and double in Dumangas. Located at Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. and Mrs. Bernard June and Angeli Mosqueda. And Mr. Francis Kiko Tamisen of Green Barley. Lo, daw ka
matigas ang ubo mo, wow? Ay, oo, gani apo. Ay, sus kapudlay kung nagakatigulang ka na. Naamo lang sa kinabatsag sa lawas kag ho. Puro na lang kita si di maintenance. Hindi ka na magproblema sa bulong mo kay may bago nga butika diri sa Dumangas. Ang SJ Med Pharmaceuticals bala, nagabaligya sila sang dekalidad kag barato nga mga bulong kag nagahatag pa sila sang 20% discount kag para sa maintenance sa mga senior citizens kag person with disability. Sige apo, tara na babakal kita para ag makuha na ka discount. Ibakal tatuloy to sa badwa ho. SG Med Pharmaceutical, located at Binapur Street, Dumangas, Iloilo, in front of Town Plaza. Owned and managed by Mrs. Josephine Lobaton. Nagabaligya man sa mga dekalidad ng mga bulong, dealer and distributor. Kag nagahatag man sang 20% discount sa mga senior citizens and persons with disability. SG Med Pharmaceutical. SG Med Pharmaceutical. Lo, dogo paluya ka haw, anong natabo? Ay sos, apo, lapyo gid ako sa bilog nga adlaw nga obra sa uba. Kag daw ginahiraban pa ako. Ahay, nahiraban ka galit, lo? Tita na upod ta, para magpagsikman mga tuhod mo. Sa diin kita makadto. Mangal, dobla kita, lo, dra sa may Busilak, single and double. Sa may Burgos Street sa Banwa, Blasang Dumangas. Antes ka bala magliko paridor? Ati, sige, tara na apo, dilawan ta. Bao, kadabit gid man gali sang single and double sang Busilak, ro. Abi, pwede ka dugang sa kaldo. Ang Busilak Single and Double Tiara namtang sa Burgos Street sa Banwasang Dumangas. Para sa mga orders and reservations, mag-contact lang sa 0929-3251-150. Busilak Single and Double. Busilak Single and Double. Owned and managed by Mr. Bernard John and Angeli Mosqueda. Wishing you all a happiest new year. May it be filled with new adventures and good fortunes. Greetings coming from DJ Vic Donoso III of the Mangas Mix Club, Panay Mix DJs, and DMC Net Radio FM. You are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, si Lala Alonso nagatama sa itong Facebook Live. Salamat yun sa pagtama. Kag subong gali iso nalipat ka magtamya, no? Birthday gali subong ni Ma'am Regina Iskanda de Campo, no? Nalipat kita magtamwa sa ima tamyaw, no? Kaya na pangatamwa mo sa akon. Tapos nalipat ako magtamyaw sa ima, no? So once again, so happy birthday today to Ma'am Regina Iskanda de Campo, no? Teacher sang Dumangas Central Elementary School. Kag salamat man sa pag-tutamo sa akong Facebook Live.
fire. It's DJ Arky in the mix. DJ Arky Remix. Just like the wind and flag.
Dumangas Mix Club. That Radio FM. Your number one choice.